What's up mga homies? Hold up. Sa video na to, hindi siya laban, test fight lang with baby salmon. Sa picture, ito, makikita niyo yan. Ito na rin yung video para malaman nyo kung gaano talaga siya kaliit. Yan. Baby salmon. Baby salmon. Ang liit lang ng napakaliit. Pasindaan ng masbate. Halos TM lang eh. Cute size. Yun, napanood nyo ba mga homies? Test fight na natin siya ngayon. Titingnan natin kung lalaban o hindi pa siya handa. Pero pagtapos ng video na to, kayo na lang mag-comment kung gusto nyo pa makakita ng content ko tungkol sa baby salmon ko. Lalaban natin siya ngayon. So, yun lang mga homies. Ito yung laban. At yun, bago ko pala paglabanin, shoutout muna sa inyo mga homies. Shoutout sa inyo dito sa kabila. Yun. At dito. Yun. Aray ko. Makulit kasi ito mga homies. Kinukutawan yung mga gagamba ko. Kakulay ng pusa ni Boss G natin. Yan. Aray. So yun lang mga homies. Shoutout sa inyo. At shoutout din pala kay kay Sir J Mix Official. Thank you sa'yo, sir. Yun lang. Start. Yun na nga mga homies. Test fight sa salmon. Ito test natin sa kanya. Medyo TM na going good. Mahaba galamay. May bulto yung katawan. Laban sa baby salmon. Bali, check lang natin mga homies talaga kung pwede lumaban. Pwede sa laruan ng baby salmon. Nakita niyo naman siguro yung picture tsaka video sa unang video nito. Ano yun? Test fight lang to mga homies. Mukhang mas malaki sa kanya yung Pero tingnan natin kung papalag talaga mga homies oh. Grabe, may dumaan pang train, bastos. Narinig niyo ba yung mga homies, may dumaan na train, nakakabuisit. Ang ingay tuloy. Grabe, laki ng katama, laki ng tama mga homies. Ng kalaban. Nakakatakot ba kagatin ako ng baby salmon. Pak. Pero mas malaki to mga homies ha. Maliit lang talaga yung baby salmon. Makapal lang yung galamay. Tas mahaba. Pero pumapalag oh. Laglag. FYI lang ulit mga homies ha. Hindi tayo naglo-load sa laban. Puro natural conditioning lang to. No to load. Pwede naman kung mag-sponsor sa atin. Bandera na yung paa. Kung gusto nyo pang makakita o gusto nyo gawan ko ng content yung baby salmon, comment ko lang dyan mga homies sa baba. Ang digmaan na. Sige, takbo. Ikaw ba naman makalaban ng salmon eh. Bitaw. Medyo malaban pa, medyo may kabilisan pa kasi oh. Diba? Mga homies. Yan oh. Ayaw. Gusto pang mabuhay. Pero lumalaban. Bangis din pala ang baby salmon. Yun. Nakagat na mga homies. Yun oh. Binibilutan oh. Ang bilis bumilot ng baby salmon mga homies. Pwede isabak sa laban to mga homies. Magaling. Pwede. Yun lang mga homies. Yan binilutan sabay kagat. Kung nagustuhan nyo yun mga homies at gusto nyo pa ng content tungkol sa baby salmon ko, i-comment nyo lang sa baba ulit. At gagawa natin yan ng content. Yun lang. Thank you mga homies. And peace out.